Siva nung sang ba mi po amoy na naba lindu sakba swanda horase
아니 May ako na mag-shop na pining television at telebyo. May ako naman kay ko. 사와 뚜고 구딩다 루파는 꾹꾹 사이바 살라 눅싯군바 엄마 눅군바 마닝 담바 해라요 군자우 레이사우나바 마히 마롱 줍나바 레이파 닝타우 야이파나바 아타우바 다라움도이나 잉느 싱나 레이나바 나나이 나하 마사나 마람 눅칫바 독사 담장 Paano mapuhi para ko karahoy Inasik na may kabala Asiko pro yay para kami sitin na kabala na to Sino mo di paano di mapuhi tayo Amang kaisa halap kaya Chico na keren nung tago Pwede mo pas đào tao đi ngồi này lại đâu học
sa kamoy na kasado Hubari na midahan na lisino Tipanin na pulilando Paitarang ko na Sa ulaban ni Tito Leto Ni Tito Leto 뒤럭히게 뒤럭히게 Tarang ito